guys, good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. So today's video guys, i-share ko po sa inyo ang Gateway Mall dito sa Cubao City. Kung bago ka pa lang po dito sa akin channel guys, please subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. So tara, umpisahan na natin maglakad-lakad guys. Ipapasyal ko po kayo sa Animal at sa Gateway. Ayan.
Guys, andito na tayo sa Ali Mall. Tara guys, libutin natin at panoorin natin hanggang dulo ang video na ito. Tara guys, labas na tayo ng mall. Tingnan natin at panoorin natin ang ganda ng view dito sa labas. So, tara guys, samahan mo ako, maglalakad-lakad po tayo sa sidewalk. Yan guys, so ito po yung dating terminal yung papuntang Samar, yung nasunog guys. So ito na nga yung itsura niya. Ayan. So ang lawak pala guys na nasunog, diba? Pinakita ko lang po sa inyo yung yung area na nasunog dati. So
So ayan guys, maraming salamat po sa panonood ng ating video hanggang dulo. Ayan, kung nag-enjoy po kayo sa panonood, mag-comment po kayo sa comment section para ma-shoutout ko po kayo sa next video na ina-upload ko. So hindi ka pa po guys nakasubscribe sa akin channel, please subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. So ayan guys, maraming salamat po. See you the next video guys. Bye!